Congratulations. Congratulations sa mga nanalo. Ayan, congrats, Hakot Award. Thank you so much sa ating Hakot Award for tonight. Ayan, Rain's Dimple Vlog. Maria Lisa, hi Mama Norms, tamsakdan po. Gandang gabi po, sabi ni Maria Lisa. Harang po, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Thanks so much. Salamat sa mga paharang-harang nyo dyan. And congratulations sa ating mga ating mga love team. May love team of the year tayo. Love team of the year at saka ano yung isa? Rain's Dimple Vlog at Maria Lisa. Happy love team at happy Hakot Award for tonight. Ayan. May mga humakot ng mga award ngayon. Ayan. May pamaskong handog na sila sa Pilipinas. Congrats. At saka sa sa ating love team of the year. Ayan. May love team of the year na tayo. Maria Lisa, hi Mama Norms, tamsakdan po. Gandang gabi, sabi ni Maria Lisa. Ayan, si Siemens Dimple. Ano na, marami na silang panghanda sa Pilipinas. Hinakot mo ng lahat. Ayan. May mga pang Noche Buena na sila. Ayan, thank you so much sa dalawang andyan at saka sa apat na patamsak, guys. Thank you. Today is 18. Ayan. December 18.
Thank you so much sa dalawang andyan. Ayan, ayan guys. Congratulations, Renz Dimple Vlog. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat, salamat guys. Paano ba to? Yan o. Yan. Two million people. Thanks so much. At saka sa 5 na patamsak guys. Salamat, salamat. At congratulations to Renz Dimple Vlog. Siya ang ating Hakot Award ngayong gabi. Kay Manang Libis Channel. Ayan guys. Marami siyang marami siyang nahakot na award. Ayan. Grabe ang kanyang napanalunan. Two million people. Thanks so much. Salamat, salamat. Maria Lisa, Ate Jiso. Nagkita na naman tayo, sabi ni Maria Lisa. Ayan, Maria Lisa. Congrats Sisi sa award mo na Love Team of the Year. Ayan, ayan.
pwede na. Baka pwedeng kasalan na, guys. Pwede na yun. Pwede na, pwede na. At pwede na rin akong magninang. Kumusta na ate Jeso? Kumusta? Hehe, sabi ni Marlisa. Ayan. At nag-ano na si Renz Dimple Vlog. Hahaha, ang dami ko tawa sa award ni ate. Kaya nga, dami pa surprise, sabi ni Marlisa. Ayan, natatawa nga rin ako sa sa award ko eh. Ay, kay Emis ako natatawa sa Papansin Award. Yun ang pinakamatindi. Pinakamatinding award na yun ni Manang. Papansin Award. Ayan, saan ka pa? Napaiyak pa niya. Ay, ay, ay. Thanks so much sa apat na andyan. Salamat guys. Ayan. Grabe yung mga grabe yung mga pa-award ni Manang. Minention pa nga talaga. Oo nga ate, salamat po at congratulations din sa iyo. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, most silent. Palaging palaging naka-mute. Palaging naka-mute ba? Kaya most silent. Natawa ako. Most silent award. Ano ba 'yon? Dalawa kami ni Sir Atoy. Lala. Tapos na ba si ate? Nag-end na si ate. 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat, salamat guys. Sa pagsama nyo sa akin. Magwa 1 hour lang tayo. Mag-attendance lang kay Lolo. Hindi pa, andun si Yorme pa. Napadaan din ako kanina kay Yorme eh. Sabi ko nagbabakbakan pa sila doon. Oh, okay. Sabi niya pagod. Pagod na galing work. Ayan guys, asan na yung si Hakot Award? Magkano siya? At saka 120 minutes yata or 120 hours pala, 125 hours yata ang nakuha niya. O diba? Ang dami. Grabe. Oo, sige, so dami hakot sabi ni Marlisa. Oo nga. Grabe yung hakot award niya. Naka 1,700 yata yung sa CAS. Tapos yung sa WH niya is 120 or 125 WH. Wow, saan ka pa? Kahit hindi na mag-LS ng ng isang buwan. Ay, diba? Kahit hindi na mag-LS, kahit hindi na mag-premiere, ikaw, di ka pa nag-premiere. Mag-premiere ka na rin. Para i-premiere mo na yung mga pa-congrats na videos. Kung marami ka nang na-collect. Ako, ilan pa lang yon. Sa'yo, si Madel. Yung kay Madel naman, umiikot. Umiikot naman ng umiikot. Wala akong naintindihan. Yung umpisa lang. Yung video mo, si Madel, si Sir JC, si Renz, saka yung kaibigan kong 3. Ayan.
Wala pa. Wala pa, Mama Norms. Di pa tapos. Konti pa lang. May antay pa ako. Oh, okay. Prince Dimple Vlog at Maria Lisa. Halo, halo. Ha, ha, ha. Sabi ni Prince Dimple Vlog. Ayan. May mga ano na. Baka naman. May magpa Starbucks na dyan sa 25. Dahil humakot siya ng award. Diba, Maria Lisa? Biro mo yon, magkano yung nahakot niyang pera, tapos yung WH pa niya, di kahit hindi na mag-LS ng isang buwan, okay na, di ba? Ang galing, ang galing, ang galing. Oo nga, Mama Norms, hahaha, sabi ni Marlisa. Ayan, ayan. Natawa naman si Hakot Award ngayon. Hindi na Starbucks, talagang Starbucks na ngayon ang pupuntahan natin. Ayan. Dahil marami ka nang nahakot award. Marami kang pamaskong handog. Marami kang nahakot na pamaskong handog ni Manang. Ayan. Matutupad na rin yung Starbucks, hindi na Starbucks. O, diba? Bigyan naman, hahaha, sabi ni Marlisa. Ayan. Bigyan naman. Maka Starbucks na, hindi na Starbucks. Wag ka na magpa-award kasi alam ko na yon, hahaha, sabi ni Marlisa. Ano yung alam mo na magpa-award? Arang pa, sabi ni Marlisa. Ayan, harang-harang. Herang-herang, may paherang-herang. Thanks so much sa mga paherang-herang dyan. Hahaha, sabi ni Marlisa. Ayan. Natatawa nga ako kanina sa sa pa-award ni Manharis Vlogs. May Heartdog si Manharis Vlog. Ayan, welcome Sisi sa aking sandaling LS lang. Mag 1 hour lang tayo. Ayan, Maria Lisa, baka kasi katulad ng award ni Ate Libby. Iba naman. Iibahin niya yan para maiba naman. Diba? Renz Dimple Vlog. Thanks so much, Sisi, sa pagdalaw. Manharis Vlogs. Ayan. Ayan, pwede. GC Bonmalo, tamsak dan host, sabi ni GC Bonmalo. Ayan, yung ating Love Team of the Year. Tararan, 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 tararan. Ayan guys. May Love Team of the Year na kami na mga Team Pinakbat. Ayan guys. Baka pwede na rin akong magninang. Ha. Tawang-tawa na si Marlisa. Talagang sinusundan ka, 'di ba? Ayan, talaga naman. Pwede na akong maging ninang nyo. Kung mamarapatin. Ayan guys. May Love Team of the Year na kami sa Team Pinakbet. Mama Norms, anong tantararan? Tantararan ka dyan, sabi ni Marlisa. Iwan ko, tanungin natin kay Sir GC. Ano daw yun, Sir GC? Tantararan, taran, tararan. Ayan. Natawa naman si Sir JC. Hahaha, sabi ni Sir JC. Ayan. Tingnan nyo lang yung yung pagpasok ng bagong taon na year 2021. Bikerimen. Uwi ako ng April, guys. Mabilis lang magplano, 'di ba? At magpaplano din ako ng aking idadamit na.
ang aking idadamit na sa inyong tantararan, tararan, tararan, tararan. Ewan ko yun kung ano yung tantararan. Ayan, tawang-tawa na si Marlisa. Pasalubong ko Mama Norm, sabi ni Marlisa. Sure, kita-kits. Kita-kits tayo. Pati si Sir JC. Maria Lisa, joker ka din pala, Mama Norm, saka sabi ni Maria Lisa. No, sinasabi ko lang yung yung totoo. Oh, joker nga din ako. Bakit sinabihan ako ni Manang na most silent? Joker din ako. Tanong nyo kay Renz. Kasi kami ang magkakasama. Joker din ako. Bakit inawardan ako ni Manang na most silent? Tanong ko nga sa kanya. Bakit tanong? Tamsak dan host. Sabi ni Mongski Morales. Ayan, mami. Salamat. Salamat for coming. Thank you so much, mami. Ha ha ha. Sabi ko nga, mali yung award niya sa'yo, sabi ni Marlisa. Ewan ko, bakit ganun ang pag-observe ni, Manang sa akin. Ayan. Ayan guys, kung hindi pa nyo kadikit, si Mongski Morales, ang kanyang bahay ay si Ma'am Evelyn Farm and Friends. Ayan. Pakidikitan guys, isa na rin siyang monetized channel. Tanong mo nga, Marlisa, bakit niya ako inawardan ng ganun? Tawa lang si JC Mama Norm, sabi. Hayaan mong tumawang-tumawa yan. Mamaya mauutot na yan sa katatawa. Sasakit na yan ng tiyan niya. Sige lang. Tawa ka lang dyan, Sir JC. Ayan. Mamaya hindi ka na makatulog sa katatawa mo dyan. Hahanginin na yung tiyan mo. Ayan. Renz Dimple Vlog is still in the house. Ayan, nananahimik naman ang ating Hakot Award. Sinasabihan kong mag-Starbucks kami, hindi niya ako sinagot. Tinawanan lang ako. Ayan. Sinisupon na ako sa katatawa kanina pa. Pati si Yorme kanina. Bakit daw sinabihan kong most silent? Nag-shoutout ako sa kanya. Marlisa, hahaha, hayaan mo na yan, Mama Norms. Kasi yon ang pagkakilala nila sa'yo. Base yun sa kanya. Kasi siya nag-observe sa'yo. Yun nga eh. Oo na. Ako naman tahimik lang talaga. Pero pagka nakilala mo ako at nakasama mo na ako, ayan. Hindi mo na masasabing tahimik din ako. Yesivon Malo, Hakot Award. Si Ate Rain, sabi ni Yesivon Malo. Ayan nga. Ayan, Renz Dimple Vlog at GC Bon Malo at Maria Lisa at Mama Norm's Kitchen. Huwag nyo pagtawanan mga video na ginawa ko ha. Pinaghirapan ko yan. Hindi na ako nagkape kanina para lang magawa ko ang mga video nyo. Hindi naman ikaw nga ikaw nga ang tumatawa dun eh. Diba? Thank you so much sa mga pa-videos nyo din, Marlisa, Sir GC Bonmalo at Renz Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much sa mga pa-video nyo rin at saka kay CC Manharis Vlog. Ayan, may video na rin sa akin. Pero si Mami Evelyn, wala pa rin. Nakalimutan na ako. Mami, yung video mo sa akin para may premiere na ako. Wala na akong may upload kasi baka hindi ako makalabas sa linggo. Ayan. Ayan, tamang-tama. Dito kami tatlo. Jeso, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Maria Lisa, asan na? Saktong-sakto, san yung akin? Hahaha, sabi nagawan ka na, walang man, Mama Norms, yun lang, nakayanan ko, hehe, sabi. Ako nga, hindi ko nga alam kung anong sasabihin ko kay Sir JC Bonmalo, ang exe yung video ko sa kanya. Basta makita lang yung pagmumukha ko doon sa niya. Basta congrats ko lang. Oo nga, Ate Renz, Hakot Award is real, sabi ni Maria Lisa. Ayan.
Mong Mongski Morales, ayan mami, yung video ko, nakalimutan mo na ako, hindi mo pa ako binibigyan. Ayan, hinihintay ko pa yung video mo mami. Oo nga, di pa niya sinesend sa akin, haha, sabi ni Tamsakdan, sabi ni Mami Ruti. Ayan, welcome to my home again, Mami Ruti. Shout out sa lahat, sabi ni Mami Ruti. Harang pa po host, sabi ni Mami Ruti. Hahaha, cute ng message ni Ate Rins. Napatawa ako sa office eh, hahaha, sabi ni GC Von Malo. Ako naman sir, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo kasi hindi pa rin kita masyadong nakilala, kaya ganun lang ang sinabi ko, basta na-congrats lang kita at para lang may maibigay akong video sa'yo. Pagpasensyahan na lang po. Ayan. Maria Lisa, hala sa akin wala pa, nakalimutan yata ni Ate Rins isend sa akin. Baka na-delete na naman niya. Congrats, thank you din sa iyo Mama Norm, sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan, thanks so much sir. Salamat at pa-congrats sa ating lahat. Ayan, mga monetized channel, lahat yung mga andito. Si Renz Dimple, Maria Lisa, GC Von Malo, Ma'am Evelyn Fam and Friends, at saka si Shirley Vidal. Ayan, mga monetized channel lahat yung mga andito guys. Ayan. Thank you so much sa 5 andyan at saka sa 8 patamsak. Mami Ruti, ayan, si Mami Ruti pala, congrats din po. Kasi monetized channel na rin po si Mami Ruti, ayan. Kung hindi nyo pakadikit guys, si Mami Ruti, ayan, bagong monetized channel lang guys. Pakidikitan naman si Mami Ruti, ayan. Lahat tayo mga muni na ang mga andito, lahat tayo guys. Thank you po, congrats din po Ma'am Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan guys, may hindi tayo katim dito na pinakbat, si Mami Ruti at saka si Ma'am Evelyn Fam and Friends at saka si Shirley Vidal. Ayan, pag hindi nyo pakadikit guys, pakidikitan naman sila. Ayan, mga monetized channel lahat ang bisita ko ngayon. Ayan, thank you so much guys. Congrats po, sabi ni Mami Ruti. Congrats din po sa inyo, Mami. Ayan, sinisipon ako. Sabi ng alaga ko, meron daw nakatakas sa hospital kanina na positive. 63 years old na lalaki, nakatakas daw sa QE. Kaya hinahanap nila ngayon. Hindi nila makita. Thank you din po, sabi ni Maria Lisa. Ayan guys, ingat-ingat lang. Renz Dimple Vlog kung saan ka gagala bukas. Kasi may nakatakas daw na nagpositive sa QE. 63 years old lalaki. Ayan, Mami Ruti, thanks so much po sa palipad. Salamat po, madam. Thank you so much. Mami, salamat po. Ayan guys, please support our super chatter for tonight. Mami Ruti, pag hindi nyo pakadikit guys, pakidikitan naman. Isa na rin siyang monetized channel. Mga 2 days pa lang yata, Mami, 2 days or 3 days na.
You're welcome po, sabi ni Mami Roti. Ayan, thanks so much. Salamat po, Mami, sa palipad. Renz Dimple Vlog, dito lang ako. Di pa napahiga si Draguna. Ayan. Mag-ingat bukas sa paggalagala mo kung saan ka mapunta kasi sinabi ng alaga ko may nakatakas daw sa QE kanina na positive, 63 years old, lalaki. Ayan, iwan ko kung paano nakatakas, naka-uniform naman. Paano tumakas yun? Umuulan po dito ilang araw na, sabi ni Mami Roti. Ayan, ingat po kayo. Saan po kayo, Mami, sa Pinas? Saan po kayo, Mami Roti, sa Pinas? Laguna po. Ay, Laguna. Meron din po akong kaibigan, si Sir Ver Villanueva, Los Baños. Sa naman siya? Sa Calamba, Laguna. Si Sir Ver Villanueva, baka kilala nyo. Isa na rin siyang monetized channel. Los Baños, Laguna. Ayan. Los Baños, Laguna. Sa naman siya? Sa Calamba, Laguna. Dandikit po at Mami Roti, sabi ni Maria Lisa. Ayan, Mami Roti. Dandikit na daw, sabi ni Maria Lisa. Mami Roti, ganun po ba? Sabi ni Mami Roti. Ayan. Salamat, Maria Lisa, sa pagdikit kay Mami Roti. Ayan, Mami, nadikitan ka na daw ni Maria Lisa. Ayan. I-search mo, Mami Roti, ang pangalan niya ay Ver Villanueva. Ayan, taga Calamba, Laguna. Na rin siya. Na monetize na rin siya. Natanggap na rin niya ang kanyang PIN. Kailan lang na in-upload niya yung pagkatanggap niya ng PIN niya. Ayan, magkapit bahay po kayo. Maria Lisa, ayan, thanks so much. Ala, ang daming mga palipad ngayon. Salamat guys sa mga palipad nyo. Siguro po, sige po, dikitan ko, sabi ni Mami Roti. Mami Roti, di ko lang po siguro kilala. Sa Calamba din ang workplace ko, Mama Norm, sabi ni Mami Roti. Okay. Renz Temple Vlog, hahaha, alam ni Lord na kapospalad ako this month, sabi ni Renz Temple Vlog. Bakit naman? Anong nangyari sa'yo at kapospalad ka? Maria Lisa, thanks so much, Sisi. Sige po, dikitan ko, sabi ni Mami Roti. Maria Lisa, kasi hindi kita napuntahan nung nakaraan, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Okay lang, Sisi. Mami Ruti, ilang months po bago makatanggap ng PIN? Depende po, Mami, sa sa ba yun? Pagkuha ni Lolo sa kasi pagka naka $10 ka daw, yun ang pambayad natin ng PIN, ganon. Kung mabilis mong makuha yung PIN, ay yung $10, ayun, mabilis din na ipapadala ni Lolo yung yung PIN mo. Ganun yata yun ang pagkakaintindi ko. Ayan, you're welcome, Mama Norm, sabi ni Marisa. Mami Ruti, okay, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Ren Simple Vlog, kung hindi mo pa kadikit si Mami Ruti, ayan, isa na rin siyang monetized channel, bagong-bago. Pakidikitan naman, guys, at lablabin natin si Mami Ruti. Ayan. Ang dami ko trial dyan. At GC Von Malo, hahaha, sabi ni Renz Temple Vlog. Puntahan ko lang si Maria Lisa, sabi ni Mami Roti. Ayan, salamat Mami Roti. Renz Temple Vlog, oy Maria Lisa,
Sinend ko na sa'yo, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Saan na napunta? Yung sa akin, Ate Renz, asan na? Baka na-delete mo, hahaha. Lo, nasaan? Sabi, ako nga rin. Nagulat ako, sabi ni Sir JC, ano, pahingi rin ng video ko, sabi ni Sir JC sa akin. Ala, sir, na-send ko na. Sabi ko, ay wala, sabi niya. Ay, sabi ko, saan ko kaya na-send? Kaya hinahanap ko pa sa ano ko, sa gallery ko. Buti hindi ko rin na-delete. Baka iba Ate Jiso ang nasendan nyo, sabi ni Maria Lisa. Ayan guys, ayan, nagkakawalaan tayo ng ano, ng mga videos. Sabi nga ni Sir JC, ano, nung isang araw ba yun? Sabi niya, ano, pahingi din daw ng ano, ng video ko. Ay, sabi ko, ano, nasend ko na sa'yo, sir. Sabi ko, wala naman, sabi niya. Alala. Sabi ko, saan ko kaya nasend yun? Kanino kaya nasend? Si Model, kinantahan pa ako, hahaha, sabi niya. Ay, buti ka pa. Eh, ba't sa akin yung binigay niya, naglo-loading talaga. Yung umpisa lang, na sinabi niya, congratulations. Wala ate rin, sinahanap ko nga eh, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Baka iba na naman yung, ano, pinuntahan ni Renz Dimple Vlog. O baka sa ano, sa GC niya pinasa, Maria Lisa. Maria Lisa, paulit mo, Mama Norms, hehe, sabi ni Maria Lisa. Dan Maria Lisa, sabi ni Ma'am Roti, ayan. Dan na daw sa'yo, Maria Lisa, sabi ni Mami Roti, ayan. Maria Lisa, nako, na wrong sent yata yun. Sabi ni Maria Lisa, ayan. Sa mukbang ng egg ako nag-message sis, sabi ni Mami Roti, ayan. Sa mukbang ng egg daw. Maria Lisa, nag-message si Mami Roti. Salamat po, sabi ni Maria Lisa. Inspired 14. Oh, sorry, secretary din ako ni Ate Lian. Lian Vibes now, sabi ni Inspired 14. Okay lang, Inspired 14. Grand LS din ba ni, ano, ni Madam Lian Vibes? Okay lang. Maging secretary ka lang, basta ano, basta may award ka na naman siguro diyan. Natatawa kami sa ano, sa in-award ni Manang sa'yo. Inspired 14. Ayan guys, 5 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 8 patamsak guys. Salamat. Ayan, naka 43 minutes na tayo. Friends Dimple Vlog, baka matulog na lang ako tapos LS haha para may entry kayo ulit sa Lunes na Grand LS natin, sabi ni Friends Dimple Vlog. Hindi ka ba lalabas bukas? Ingat lang kasi nga may nakatakas daw sa QE. Here lang Mama Norm, sabi ni Mami Roti. Ayan. Ingat lang sa paglabas kasi may nakatakas daw na 63 years old na matandang lalaki sa QE kanina lang. Ayan. Ewan ko kung paano nakatakas. Ma'am, what time premiere ni Dins Vlog? Ano daw po, 12:15 po yata. 12:15 or 11:15. Ala, kalimutan ko. 11:15 po yata, Mami Roti. If I'm not mistaken, 11:15 or 12:15. Ayan. Na ano ako sa premiere ni Dins kasi ano, very late na. Ayan guys, naka 45 minutes na tayo. Naligaw yata yon Ate Renz, sabi ni Maria Lisa. Ayan, di ulitin niya kung hindi pa niya na-delete. Wag muna kasing mag-delete pagka hindi pa na-premiere. O diba? Eh ako talagang nagdi-delete ako kasi naka-full na ako.
Naka full internal na ako kaya ano, dinidelete ko yung iba. Kaya, ayun. Nagtatawa nga ako kasi magkasunod ngang ginawa ko yung video na para sa'yo Marlisa tapos kay Sir JC. Isa yung damit ko pagkatapos kong nag-LS noon. Yun na yung damit ko. Bahala na. Yung mga manonood na hindi nagbihis. JC Bonmalo, hahaha, nagawa ko na kalahati sa akin, hehe, sabi ni Sir JC Bonmalo. Buti pa, marami ka na sigurong marami ka na sigurong na collect na mga videos, Sir JC. Ako ilan pa lang 5, 6 yata yun. Ikaw, si Marlisa, si Renz Dimple, si Shirley Vidal, saka yung dalawa kong kaibigan. 6 pa lang. Joan Prasides, harang, sabi ni Sis Joan Prasides, 6 minutes daw ang harang. Parehas tayo mamanon, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Wala ang hirap mag-place. Ang hirap mag-place na na humingi ng video. Nahiya naman akong mangulit. Dito muna Mrs. Ho sa harang, sabi ni Sis Joan Prasides. Ayan, thanks so much Sis Joan sa paherang-herang dyan. Salamat. Maria Lisa, hahaha, sabi niya. Ayan, kasi ilang beses na akong nagsabi sa Pinakbit team. Tapos nung nagsabi ka, nagsabi rin ako. Tapos nagsabi rin si Sir JC, ayan. Ang hirap naman ang hirap namang mangulit, 'di ba? Nakakahiya na. Padagdagan ko na lang siguro sa mga anak ko. Ate Rins, ulitin mo pang send na delete mo na ba? Hahaha, sabi ni Marlisa. Ayan, Marlisa, dayaan nawala yung sa akin. Haha, sabi ni Marlisa. Ayan. Sis Joan Mercedes, andyan lang. Thanks so much. Maria Lisa, ako lang makulit Mama Norms. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Okay lang yung makulit basta nasa tamang pangungulit, 'di ba? Sir GC. Ayan. Sa ibang Maria Liz ata siguro. Baka yung Marlisa ang napagsendan, 'di ba? Mahiyain kasi mga kapatid ko, hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, John Proceedis, may pa, thanks doc, si Sis Joan. Ayan, Maria Lisa, hahaha. Oo nga, GC, baka na wrong turn. Hahaha, hehehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, sa ibang Maria Liz ata napunta yon sa'yo, Mare. Bakit Mare? Haha, sabi. Hahaha, sabi. Bakit Mare? Dapat sweetie pie. O kaya, ah, yun? Honey. Honey, my love, so sweet. Ayan, wow, sabi ni Maria Lisa. Tinawanan pa yung kanta ko. Bakit naman Mari? Ang pangit naman yung Mari, Sir JC naman. Love team nga kayo eh. Mama Norms, kumain ka na ba? Hindi pa, gutom na. Gutom na nga ako. Kanina anong oras nag-umpisa si ate, talagang nakatambay ako. Talagang inaantay ko yung pangalan ko. Yun, na-late daw sa pag-present. In-screenshot ko pa nga hindi naman na-late. Andun nga yung present ko bago nag-stop si Christine. Magkumpare kami, Mama Norm, sabi ni Marlisa. Palitan na yung tawagang kumare at kumpare.
palitan na ng mas mas sweet naman diyan. 'Wag naman yung mare-pare. Hindi bagay sa inyo yon, mare-pare. Oo nga, bantay ako ng bantay sa bunot, may award naman pala kami, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, Sis Joanne Prasides, andyan lang. Thanks so much, Sis Joanne. Maria Lisa, saka lang ako kumain nung nagka-award ako, hahaha, sabi. Ako hindi pa talaga. Nagkape lang ako kaninang mga 4:00 kasi gumawa ako ng ng bitsu-bitsu, alam mo ba 'yon? Bitsu-bitsu. Gumawa ako ng bitsu-bitsu, 'yun ang merienda namin nung mga alaga ko dahil andyan sila. 'Yun na lang ang kinain ko, ayoko nang kumain ng kanin. Hayaan mo na yung kaning mapanis diyan. Basta nagka-award din ako. Hindi Mama Norms, ano naman 'yun, hehehe, sabi ni Marlisa. Ayan. Ayoko nang kumain. Tama na 'yun. Bukas na lang yung kanin. Magsisinangag na lang ako bukas. Dins DB, congrats sa mga lahat ng mga nanalo, sabi ni Dins DB sa ating pinakbit team. Ayan guys, Renz Simple Vlog at Maria Lisa, meron hahaha. Gindi pa nga nang gawa ko sa'yo, pang MMK na, pang magpakailanman pa, sabi ni Renz Simple Vlog. Kaya nga, saan mo naman sinend yun? Oh, bakit nawala? Baka sa naman, sa Marlisa, hindi sa Maria Lisa. Ayan. Bakit wala ate rin? So ho, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Baka sa isang account mo na Marlisa lang nakasend. Antay din ako kanina mananalo. Di naman pala. Buti may special award, sabi ni Marlisa. Ayan. Ay, sabi ni Sir Jesse Bonmalo. Kaya nga, ang gana ng ang gana. Sitang harang. 3 minutes 10 seconds, sabi ni Sis Joanne Prasides. Salamat Sisi sa mga paharang-harang dyan. Marlisa, hahaha. Ayan, tawang-tawa si Marlisa sa kanilang special award. Ayan, saan ka pa? Special award yun eh. Renz Temple Vlog at Maria Lisa, don ko send. Jay Maria Analisa. Oh, doon daw sa Maria Analisa. Ba't may Maria Analisa ka pa? Na na account? Ay, oo nga, di ba yun? Maria Lisa, haha, naging ako na tingin mo kay GC Mama Norms. Naging ako na tingin mo kay GC Mama Norms. Ano daw? Joanne Prasedis, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Hala, sabi ni Maria Lisa, ayan. Maria Analisa, ayan. Tapos Maria Lisa, ayan. Ang dami kasing account. Ayan, at least andun. O, tignan mo na doon. Saan yun? Sabi ni... Di ba sa'yo din yun, yung Maria Analisa? Yung nakapantalon ka yata doon, yung profile mo. Di ba ikaw din yun? Hanapin mo. Hanapin mo at premiere mo na yun kasi nga buti special, di special child. ano daw yun, Sir JC? Special child, para naman ng para naman ng mongoloid ba yun? Mongoloid na special child. Ate Renz, nag-PM ako sa'yo now, sabi ni
Maria Lisa, ayan, Ate Renz daw, nag-PM sa'yo si Maria Lisa. Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Yun, Prasidis, natapos din sa harang, sabi ni Sis Joanne Prasidis. Ayan, thanks so much Sis Joanne sa paharang-harang. Bigyan lang ako sis host, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much Sisi sa paharang, patamsak at sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat, salamat. Thanks so much guys sa mga nagpalipad sa akin ngayong gabi. Si Maria Lisa at saka si Mami Ruth. Mami Ruthie. Ayan guys. Yusi Von Malo, Bote Special Award. Panalo namin Maria Lisa, The Special Child. I mean, host. Ha ha ha. Sabi ni Sir JC Von Malo. Kaya nga, bakit naman special child? Para mo namang ano, okay, okay lang naman yung ano, special child. O, di parang baby mo na si ano, si Maria Lisa, di ba? Renz Temple Vlog, dami ko hirap sa video ninyong tatlo, sabi ni Renz Temple Vlog. Ano kaya yun? Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, tinawanan ka na ni Maria Lisa, Sir JC Von Malo sa ano mo, special child. Ayan, di pagka special child di ano, Bibi Maria Lisa. Ayan, Bibi Maria Lisa, halika na, kain na tayo, sabi ni Sir JC. Special child ka dyan, JC, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Special child nga daw ang gusto niya. Para ano, baby ka niya. Baby. Ayan. Sis Joanne Mercedes, andyan lang. Pabigi-bigi si Sis Joanne. May thanks Doc. At ano yung isa? Thanks Doc. At saka hindi ko alam yung sticker na yon. Naririnig ko lang kay Renz Dimple Vlog yung mga ano, mga sticker na yan. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam ang ibig sabihin. Ayan, thanks so much guys sa 4 million people. GC Von Malo, ayan, natatawa na si Sir GC Von Malo. Magtawanan kayo, Maria Lisa, ni Sir GC Von Malo, ayan. Natatawa rin sa'yo si Sir GC Von Malo. Special child ka dyan, GC, sabi ni GC Von Malo. Thank you, Ate Renz ulit. Ha ha ha, sabi ni Sir JC Von Malo, Maria Lisa, ayan, ha ha ha, tawang-tawa rin si Maria Lisa. Ayan, di pa rin nag-i-end si Manang? Ano na? Matatapos na ako sa 1 hour ko, hindi pa rin tapos si Manang. Andun pa rin ba sila? Hindi napapagod si Manang magsalita. Thanks so much sa apat pa rin andyan guys. 5 minutes more to go. At mag-i-end na tayo. Samahan nyo pa ako ng 5 minutes. Maria Lisa, ayan, tawang-tawa si Maria Lisa. Ayan, nahanap mo na? Nahanap mo na yung video mo? Renz Dimple Vlog at GC Von Malo, secret lang natin yun. Wag mo ipapakita sa iba, haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, ano kaya yun? Ano kaya yung secret tong dalawa? Alala, alam ko na yun siguro. Tungkol sa love team nila. Maria Lisa, kay Ate Renz kasi ako natatawa, secret lang daw, sabi ni. Kaya nga, baka kayo na naman yun, yung secret ni Renz Dimple at saka ni Sir JC. Ayan, secret nila. Mabubulgar pagka na premiere na. Yung video message yun, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Kaya nga, di ba?
Meron nga rin tinatawanan ni Renz Dimple Vlog sa video niya sa akin kung paano daw kami nagkakilala kasi may naaalala daw ako. Ewan ko kung ano yung naaalala ko. Ayan, Jason Malo, oo naman Ate Ren, sa premiere natin ilabas yun, haha, sabi ni Sir JC Von Malo. Maria Lisa, yung video daw Mama Norm, secret lang daw, haha, sabi ni Maria Lisa. Alam ko na yung secret nilang dalawa. Ayan. Secret pa sila. Ayan, mabubulgar din yan. Kailan ba ang premiere mo, Sir JC? Yan, Maria Lisa, ano yung naalala mo, Mama Nom? Secret din namin ni Renz Dimple Vlog yun. Ayan. Pero hindi niya sinabi. Basta may maaalala daw ako kung paano daw kami nagkakilala. Ayan. Alaala ng mga nakaraan. Alaala ng mga nakalipas. Yun. Ang secret ni Renz Dimple sa akin. Naka-secret kayo dyan. Makikita din naman namin yon, hahaha, sabi ni Marlisa. Oo, mapapanood nyo yon, pero hindi nyo alam kung ano yon. Di ko pa alam, Mama Norms, pag marami na, hahaha, sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan. Pagka meron ng 10 or 12 na nagbigay ng video, okay na yun. Hindi yung gaya nung pinuntahan kong premiere, parang isang barangay. Isang bayan yung kasi ang dami niyang team na sinalihan, tapos inisa-isa, tapos yung mga kapatid niya, nanay, tatay niya, ayan. Saka yung mga nakuhanan din yung mga kaibigan niya ng videos, ang dami talaga. Ang daming bumati sa kanya. Prince Dimple Vlog, andyan lang. Kaya ang haba, hindi ko nga natapos yon, yung premiere niyang yon, kasi nag-ELS ako noon, pinuntahan ko yung premiere, ang haba talaga, mukhang 45 minutes. grabe yung premiere niyang yon, yung pagbati niya, tapos mga puro Bisaya, hindi ko naintindihan yung mga pinagsasabi nila. Ayan, si Maria Lisa, naiintindihan niya siguro yung mga pagbati nila, kasi ako purong Ilocano, kaya hindi ko naintindihan. Puro naman kasi Bisaya, anong tinagalog na lang nila yung pagbati, kasi international naman yung yung YouTube. Dapat sinabihan niya na na magtagalog sila. Marlisa, magsayaw na lang ako para humaba, hahaha, magbudots pa, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Okay, marunong ka namang sumayaw, di ba? Yun na ang ibigay mo kay Sir JC para pampadagdag ng minutes niya sa niya, sa premiere niya. Hahaha, paano namin maintindihan yon, Mama Norms, haha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, basta sinabi lang niya, kami lang dalawa ang nagkakaintindihan nun ni Renz Dimple. Sis Joanne Brasides, sis host, baba nami, antok na din kasi, sabi ni Sis Joanne. Night po, sabi ni Sis Joanne Brasides. Ayan, thanks so much, Sisi. Salamat. Good night and have a good evening to you and sweet dreams. Ayan, ingat, Sisi. Salamat sa pagdala ulit, Sis Joanne Brasides. Ayan, see you tomorrow again. Ayan, Maria Lisa, tawang-tawa. Ayan, guys. Ayan, mag-i-end na tayo, guys. Salamat, Maria Lisa, Joan Prasides, Renz Dimple Vlog, GC Von Malo, Mami Roti, thanks so much. Sa kay Manharis Vlogs. Ayan, thanks so much, guys. Ayan,
bukas ulit. At mag-i-end na si host. Thanks so much guys. Good night, good night. Good night everyone.